Siyempre, robot na rin. Kaya dito mama. Ano eh, may nalaglag na poops. Tayo ko niya rin. Tayo ko niya rin. Ay, doon! Ano to, cereal? Cereal. Uy, cute ng color. Steak. Ay, hindi lang. Ano to? Wala yung itlog. Look! Inamag na siya. Why? Mold na eh. It's molding. Oh my gosh! Chair. So, ito yung first na sasakyan namin ni Amber. First ride that we were going to do. Eh, yan lang. Hindi pa naman bukas ah. Bukas na talaga. Dali yan! Ano reaction mo? Nahihilo na siya. Uy. Vikings naman. Ano? Tara? Kamapin ko wala na akong uwi. Uy, hindi kasi... So many green.
Where next? Nakaban.